Bubuksan na natin ang parcel natin. Ito ay vacuum cleaner. Ang siga dito. Baka mapala. Wala na ako napakatay dito. Tingnan natin kung ito ay magagamit natin. Talaga namang ang hirap maglinis ng ng tiles. Dahil buhok na liksi. Abot ako! Magabalikan. Kaya bumili tayo nitong vacuum cleaner na ito. Mama promise. Tingnan natin kung Mama totoo promise, ito. i-mute mo yan. I-mute mo yan. I-mute mo yan kapag Ayan. nagalinis pag Handheld vacuum cleaner. Hand mop. Kaya ito. Hindi mo alam kung anong pinagdaan. Gisilyado. Sa packaging, medyo okay. Kamusta naman kaya ang nasa loob? Ba kaya ito? Okay, so dito ay may nakita tayo na ganito. Mga panglagay sa dulo. Uy, may panglagay sa dulo. Na mga pandugtong. Depende siguro sa uri ng kalat na ano. Tapos may ganire. Ito yung stand. Hindi yan yung nasa Hindi, harap. ito yung Ito yung ano. nasa harap. Hindi, ito talaga yon. Ito yung inalagay dito. Parang map. Ayan. Okay, check muna natin kung may sira. Siya ay yung map yata ito. Hindi pa natin alam kung paano ito gamitin. Wait lang. Ito yung TIXX. Ano kaya ito? Ito mismo daw yung vacuum cleaner. Ba't Yan yung nga. namigay on? Okay. Meron siyang body. Handle yan. Hindi, pati. Ang handle ay ang mahaba na yan. Okay, ito yung pinakang machine daw. Ay, nasa ng instruction. Okay, ito siya. Isa rin ako alam ito. Then, may ganito pa siya, pang ano na. Yung sa dulo yan. At ito naman ay may ganito. Yan nga yung ano. Papa, hindi talaga. Yan siya, Daw ma, baba mo daw. Yan. Wow. Parang ito dito yung ito. Kagalay mo. Uy! Ano mo yan? Tapos, Ay, yun. ba't na ano? Hindi may lock yan. Ano yung butas mo? Yun ano. Sige. Yan. Lock na yan. Hindi man. Ala, natanggal. Ano mo, tapat mo kasi doon sa butas. Bitawi, bitawi. Okay. Tapos, Nasa yung instruction, baby. yun na yung nasa na yung ano. Yun o, Yan. yung pad. Yun. Ang gusto kong gamitin muna ay nakaka-effect na. Yun nga yung pad. Anong pad? Yan oh. Hindi man Hindi di. man, eri. Yan. Yun mo. Ay, ang alam ko yan ay pang ano. Ikaw na. Pang Ayaw map. naman naman. Pang map yun. Isang pang-map. Yung isa pang map, ito ay ano, pang sakap ng ano, ng mga dumi. Ako daw. Teka muna, Sandali ano. Handle, power cable, aluminum tube, tube latch, on and off switch. Yung number 5, ito ay handle. Itong number 2 ay power cable. Number 3,
aluminum tube. Tube latch. Switch yung number 5. Yun, yung switch. Ito. Floor brush. Itong number 7 ay floor brush. Number 8. Dust tank. Number 10. Dust tank ito. Water tank. Ano number 11? Water tank. Water tank ay ito, Ay, hindi pala ito, Ito muna. Ay, hindi. Map. Okay, number 12 ay map. And then, assembling aluminum tube into the main unit. Assembling floor brush into the dust tank. Assembling water tank into the floor brush. Lagyan natin ng effect. Ito yun. Eh, binabalamin mo. Ano na? Dapat lagay ng mga na Yan, yan, yan. meron daw? Do not pull the wire or machine when unplugged. Sangkot. Do not pull the wire or machine when unplugged. Do not collect burning cigarettes or hot item with this machine. Do not collect objects carrying liquid with this machine. Do not collect sharp objects with this machine. Empty and clean the dust tank. Filter and water tank. Tapos ko na ba? Mhm.